Department of Agriculture Secretary na maaaring magkaroon po ng food security emergency on rice na nakaamba po sa ating bansa. Ano po ang masasabi po ng SINAG dito, Engineer? Yeah, kasi nasa batas hindi pwedeng galawin ng NFA yung NFA rice dun sa retail na Opo. gagawin. So I think yung dineclare gusto ng Department of Agriculture para at least mapamahagi yung mga bigas dun sa mga LGU. So with the state of yung para sa may labas yung NFA rice, sabihin natin okay lang yun, no? Kasi bibili naman ang NFA ulit na palay para may space yung Warehouses yung mga natin. bodega ng NFA Mhm. para maka-replace ng bagong ani natin. So wala tayong objection doon. At ito is para ma-position doon sa mga area kasi yung EO nga hindi nakatulong doon sa pagbaba ng presyo So ang remember yung executive order na lumabas na 62 is ano ito ng Department of NEDA, no? Yung NEDA ang nag-propose nito. Kaya nangyari itong EO 62. So nung ginawa yung EO 62 pagbaba ng taripa, hindi pa alam ng Secretary ng Agriculture yon nung ginawa yon. After na pinaperma na sa presidente, bago sinabi na may pagbaba ng taripa. So yung etong purpose naman ng DA para at least makabigay ng mas mababang presyo. So itong mga local na purchase ng NFA rice mapunta dun sa mga LGU at ang katapat diyan is yung kadiwa and itong FTI ang mag-handle dun sa project na yun. Okay. Engineer Rosendo, so dito po sir sa sa usapin po na ito, klaro po na ito po ay sinusuportahan po ng SINAG itong hakbang po na ito ng DA. Pero sa kabilang banda sir, makatarungan ba itong 3 to 5 pesos lamang na pagbaba sakaling mailabas po itong nasa 300 na tonelada po ng bigas? Malaki na po ba ito kung tutusin? Ibebenta ito at 38. Yun ang 38 to 39 pesos. Yun ang alam ko, no? 37 ang bibilhin ng FTI yung bigas. Tapos ilalatag sa LGU and yung LGU ibebenta lang ng 1 to 2 pesos ang kita para hindi tumaas ng kasi ang value chain lumalabas 10 piso ibig sabihin yung wholesaler, yung retailer, yung sub wholesaler at retailer umabot lang 10 piso doon sa meeting na nangyari. So para makat ito is ida-direct doon sa LGU. Okay, once na ito po ay mapirmahan po ng Pangulo kasi positibo po si DA Secretary na ito po ay aaprobahan po ng National Rice or National Price Coordinating Council at magkaroon po ng rekomendasyon po ng pagdedeklara ng emergency sa bigas at ito po ay mapirmahan ng Pangulo. Kailan po expected po kaya ito? Agad-agad po ba ito or may buwan pa po or week na bibilangin bago po ito mag-take effect? Sa tingin natin by February, okay na yan. Okay na siya. Okay. So sa usapin po na yung dito po sa EO62, ngayong ito po unti-unti nang nakikita po talaga na wala po yung epekto, parang sorry sa word pero walang kwenta pala. Ito pong inilabas po na ito at hindi nakatulong talaga sa pagpapababa ng presyo ng bigas. Bakit kaya hindi na po bawiin po ng Pangulo itong EO? Yeah, yun ang susunod na hakbang na iano natin kasi every 4 months
may review yan. So, ibig sabihin, October, November, December, January, I think November nag-review, no? So, itong February, dapat mag-review ulit yung NEDA. Dapat i-withdraw na ng NEDA yan or ibalik na sa 35%. Ito po ba is part ng resulta ng investigasyon ng Quinta Committee ng House of Representative Engineer sa palagay ninyo kung bakit nagkaroon ng ganitong hakbang ngayon ang ating pong DA dahil sumisirit itong presyohan po natin sa bigas? Yeah. Kung makita mo, Idol Mark, no? Bumaba na yung world market ng almost $120 per metric ton. Bumaba pa yung taripa, pero hindi bumaba yung bigas. No? Correct. So, ibig sabihin, kung 7 pesos dati yung computation, yung pagbaba ng EO, ngayon may additional 7 pesos yan. So, 14 pesos yan. So, ibig sabihin, kung bumaba man ngayon ng mas mababa, dahil dun sa import price, bumaba yung presyo, pero yung tariff na from 35 to 50, hindi pa rin bilaba. No? So ibig sabihin, pag may adjustment man sa presyo, is dahil dun sa adjustment ng world market price ng $120 per metric ton from 600 to 490, no? So yun dahil dun sa adjustment dun sa presyo. Pero yung tariff reduction, hindi pa rin bumaba yung presyo. Yung mga ilang lastly na lang engineer, yung mga ibang sektor po na may kinalaman din po dito sa humihiling na pagpapababa po ng presyo ng bigas, isa po sa sinisisi po nila itong kartel di umano na patuloy pa din daw na mamayagpag. Pero meron po dito meron po dito pong warning po ang DTI na si Secretary Roque na sinasabi niya na maaaring maharap yung hindi lang yung mga nagkakartel sa economic sabotage, pero itong mga nag-hoarding at saka itong mga hindi sumusunod sa presyuhan ay pwedeng maharap sa multa na 5,000 hanggang 1 million pesos na multa na ipapataw sa mga negosyante na hindi susunod sa itinakdang presyo ng bigas. Sa palagay niyo po ba, Engineer Rosendo, talagang dapat bang ipursige ng gobyerno ngayon na meron na talagang maparusahan na nagmamanipula dito sa ating pong presyuhan ng bigas? Alam mo, Idol Marte, ito ang tinataka ko, no, sa ating gobyerno. Paano sila huhuli? No? Isa, wala naman silang tinatda na price na susundan. Di ba? Yes. So anong violation ng negosyante yan? No? Either importer, middleman, or retailer. Paano ka maghuhuli pag wala ka naman sinet na price? Kaya nung July pa lang, sinasabi na natin last year sa NEDA, anong guarantee na bababa yung presyo kung wala kayong sinet na price? Anong huhuliin ng gobyerno kung hindi ka naman nag-set ng price? Correct. So ang ibig sabihin nun, tinuturo lang yan yung sa kasalanan sa mga negosyante. Yun ang tingin ko, no? I don't think na dapat gawin nila yan. Ang dapat gawin nila is magtagda ng presyo kung anong retail price para sumunod lahat. Di ba? Correct. Kung ayaw nilang gawin, anong huhulihin nila? Kung walang panuntunan, tama. Yeah, di ba? And nakakatawa yung kasalanan parang tinuturo na lang nila dun sa mga negosyante. Yung negosyante naman, business nga yan kaya tawag businessman di ba? Yes. So, dapat ayusin nila. Yun, benta nyo ito sa 40 pesos. Yung well-milled rice, benta nila sa 42. Di ba? Yung special rice, benta niyo sa 58. Ayan, susundan ng negosyante. Yeah. So, pero sa palagay ninyo, yes po, sa palagay po ninyo, engineer, what hinders yung ganitong klase na parang obviously sa sinasabi po ninyo ngayon na wala pong itinatakda po ang ano pong pumipigil po sa gobyerno, bakit hindi nagtatakda? Kaya yung investigasyon walang mangyayari, sabi ko sa kanila Maski nung nakaharap ko si
deputy ng Kongreso si Janet Garin, no? Nabanggit ko na ano bang kaso ang kakasuhan ninyo dun sa mga importer, businessman or retailer, wholesaler or retailer. Wala naman kayong sinet na presyo. Di ba? So, wala talaga yung investigasyon maski anong mangyari. Wala kang masasampa na kaso dahil wala naman sila na violate. Hindi naman kayo nag-set ng presyo. Okay. Sige, itong malinaw na ito. At maraming salamat, engineer, sa pag-take po ng surprise call ko. Maraming salamat po and mabuhay po kayo at ang sinag po. Okay, maraming salamat. Idol, yan po si Engineer Rosendo Son, chairman po ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura. O nga naman, no, kung wala naman po silang susundan, at wala naman silang binaviolate, baka ano lang po dito. Sayang ang effort na habulin itong mga negosyante at hinihinala po ng mga kartel ng pagmamanipula sa presyohan po ng bigas. Alas 6:48 ang oras po natin.